Hi traders, welcome to my YouTube channel. This is Farm Boss. Disclaimer. And guys, kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe now. Maraming salamat po. And ito yung ating buying signal. Stock screening. Ito, gumawa tayo ng video on how to screen stocks. So pakihanap na lang siya sa ating channel. Ganito yung itsura niya. In-explain ko din dyan yung ating buying signal at kung paano siya ilagay sa spreadsheet yung mga na-screen yung stocks. So yun, nung Friday may nag-breakout na top 5 picks natin, si PAH, PHA. So check natin kanyang chart. So ayan, ang ganda ng candle ni PAH. Check natin yung mga levels. Ito yung RSI niya, nasa 80.56. Tapos may volume siya nung Friday. Tapos ito, nakalabas na nga siya sa Darbus box. So ito yung plan natin kay PHA. So ang entry natin, paglampas ng 0.3000. Sabi natin, dapat bumili tayo. Paglampas niya, 0.3050. Tapos ang TP natin, 0.34. So dito natin siya nakuha. Dito sa resistance na to. Possible TP, 13.19%. So, malapit na siya dito sa resistance, guys. Kaya, ready na kayo mag-TP kahit kalahati lang. Psychological win na yun. Tapos yung kalahati, pwede nyong pagulungin na lang pataas kung hanggang sa aabot si PAH, si PHA. So, ang ating cut loss is 0.2950. So, itong cut loss natin, dapat inurong nyo na siya pataas. So usually ang ginagawa ko, naghahanap ako ng 4% dito sa current price niya. Ito. Siguro 0.3150 magka-cut na ako pagka bumaba siya ng ganyang kalaki. Ang around 4% pa din. Okay guys, yan. Congratulations sa mga nakapasok kay PAH at sa mga nag-gain, nag-profit. Good luck sa Monday. Sana dumire-diretso siya pataas. Okay, doon na tayo sa ating top 5 picks for Monday, October 26, 2020. So una si PXP, check natin yung chart niya. Yun, no? Laki ng tinaas. So, drawingan natin siya ng box. Tanggalin muna natin yung mga nakaguhit. Lapatan natin ang Darbus box. Ito ang ating breakout level. 11.58. So, sabihin natin makakabili tayo sa 11.60. Check natin kung saan siya, kung saan tayo pwede mag-TP. Sabihin natin dito. 13.62. So, tingnan din natin tong resistance na to. Sakto, sa 13 yata to.
Possible TP. Health percent. So, dyan na lang natin kuhain. Isang, tapos yung susunod na TP level natin is possible gain 17%. So, dito na lang natin kuhain sa conservative TP natin. So, possible TP. Tapos ang ating cut loss sabihin natin buy price natin 11.60. So, ang ating cut loss is 11.24. percent cut loss. Okay guys, yan yung ating plan K PXP. Next, PX. So, dati, meron na tayong plan KPX pero baguhin na uli natin kasi malapit na siya mag-breakout uli. Hanggangin lang natin itong mga to. So, bagong plano na tayo. So, sa unang breakout niya, congratulations sa mga kumita. Pa-burger kayo. Patan ulit siya natin ng Darbus box. Ang ating breakout level ngayon is 5.80. Sabihin natin 5.81 tayo makakabili. Tapos ang ating possible TP. Ito na, may naka-drawing na. Check natin kung saan yun. Ito. Dito sa banda dito. Kanya resistance. Possible gain natin. 6%. Check nyo na lang yung inyong PL ratio kung papasok siya dyan sa gain na yan. Kung hindi, huwag nyo na itong i-trade. Hintayin nyo na ma-break itong resistance na to. Sabihin natin, yan yung ating TP level. Possible TP. 6.16. Tapos ang ating cut loss $5.61.
4% cut loss. So ayan yung plan natin kay PX. So check natin yung volume niya, wala pa yata ngayon. Pero sana mag-gain siya pagka umangat yung volume niya, pagka na-break niya tong Darvas box. Tapos yung RSI niya nasa 69 na. So ayan, may potential to si PX mag-breakout. Okay? Next natin. Bcore. So balik si Bcore sa ating top 5 picks. So kagandahan dito kay Bcore, kahit di siya nagbe-breakout kaagad, nagko-consolidate siya malapit dun sa taas ng Darvas box. So nagpo-form siya ng higher low. Dito. Nandito, maganda yung price action niya. So, abang-abangan pa din natin to. So, wala pa din siyang volume. Tapos yung RSI niya nasa 67 na. So, hintayin na lang natin magka-interest yung mga traders dito. Okay, ang ating plano kay Bcore. So, ang kanyang breakout level is 3.46. So paglampas dyan ang ating pagbili, kailangan ma-break niya yan. Sabay tayo, 3.47. And tapos ang ating TP is, possible TP is 4.16. So dito natin nakuha sa resistance dito yung ating possible TP. So ang ating cut loss is 3.38. Nakuha naman natin ito sa ating trade plan calculator. Okay. Next. MPI. Si MPI din, balik ulit sa ating top 5 picks. Kasi lumapit na siya sa nasa breakout level na siya. So ito, inintay na lang natin mag-breakout to. Maganda yung gain kasi sa kanya. Ang nakikita nating resistance niya pag na-break niya itong 4.04 is ano na eh, 4.40, 13% gain, or ilang percent gain to, 8% gain pala. So pag na-break niya pa yon, diretso pa dun sa taas, 33% gain. Tingnan natin kung ma-break niya itong 4.04. So ayan ang ating plan kay MPI. So yung volume niya nag below average, tas ang RSI niya 66, kasi ito ang ating plan kay MPI. So buy tayo pagkalampas niya ng 4.04, so buy tayo 4.05. TP level natin, yun nga, nakuha natin dito sa resistance dito saka dito. Sabihin natin dito muna. Ito na pala. 5.19 pala yung nilagay nating TP. So malaki-laki. Tapos ang ating cut loss, 3.93. Nakuha uli natin dun sa ating trade plan calculator. Okay. Next nating stop MM. Last na pala to. Check natin si MM. So ito, madami pa din nagkaka-interest kay MM. So dati pala, kumita na tayo dito. Pero balik ulit tayo. Kasi meron siyang chance uli mag-breakout.
pasensya nyo na yung madaming guhit. Kasi yan yung aking pagplat ng mga resistance level tsaka yung support. So yun, dito nag-breakout siya dito sa Darvas box dito. So nag-gain yata ako dito, pero maliit lang eh, mga 7%. Tapos nagbenta na ako. Pero ngayon nag-form na ulit siya ng Darvas box. So malapit na ulit siya dun sa taas ng Darvas box yung kanyang candle. So abangan natin kung magbe-break siya uli. Urong-urong lang natin itong dating plano natin. Okay, ang kanyang bagong breakout level, 3.40. Sabihin natin, makabila tayo sa 3.41. By 3.41. Okay, tapos ito pa din ang ating TP level. TP level. So maliit na lang to. Check nyo kung okay pa dun sa inyong PL ratio. Pwede pa, 5%. So pag ganito, siguro pagdating ng 5%, pwede na kayo magbenta ng 50% ng inyong position. Tapos tingnan nyo kung hanggang saan naaabot. So, mukhang pag na-break naman to, mukhang dire-diretso na si MM. Susunod na ano niya, resistance 3.77. So yan na lang. So kung ma-break niya yung dalawang resistance na yan, ito na yung kasunod. Medyo malaki-laki. Natin, ilang percent na yan? Around 33%. Sana ma-break niya yung mga levels na yan, yung mga resistance na yan. Okay, balik tayo sa plan. Ulitin na lang natin uli. Drawing tayo ng Darvas box. Ating entry level, dito natin lagay ang ating TP, possible gain 10%. Possible TP is 3.76. Sa ating cut loss, check natin dun sa ating trade plan calculator. .41 entry. So 3.30 ang ating cut loss. 3.41 nga ba? Tama, 3.30. 4% cut loss. Okay, yan yung plan natin kay MM. So check natin yung mga levels nila. So
So RSI niya nasa 60 pa. Tapos wala pang volume. So, sana mag-pick up sila pareho. Mag-pick up yung volume, tapos pag na-break tong Darvas box, lumapit na yung RSI niya sa 70. So, pag wala pang 70, bili tayo ng 50% of our usual position. Okay, yan yung plan natin kay MM. And yun na yung last. So ating quote, not taking risks one doesn't understand is often the best form of risk management. So ayan, makakasave kayo ng maraming pera kung hindi kayo papasok sa mga style na wala kayong strategy. Kailangan meron kayong understanding muna ng kunyari ng ceiling place or ng bounce place bago nyo siya papasukin. Meron kayong strategy doon, meron kayong approach or plan kung paano siya papasukin, paano kayo mag-exit. So yun. Okay guys, maraming salamat sa panonood. Please subscribe and like my videos. You can also find me at facebook.com/farmbosstrading. Tapos ito ang aking email. Okay guys, see you uli bukas 9 p.m. Good luck sa ating bukas and God bless.